Hello mga kasama, ako si Alex, isang graphic designer, at gusto kong ibahagi sa inyo ang maikling kwento ng aking minsang pagkalugmok sa buhay, at kung paano muling nakaahon ang sarili ko. Isa sa mga libo-libong kwento sa ating bansa na madalas naririnig natin sa mga usapan, inuman o sa mga kaibigan. Akala ko noon, hawak ko na ang lahat. Maganda ang takbo ng karera ko bilang graphic designer. Di naman sa pagyayabang, gusto ng mga kliyente ang resulta ng trabaho ko. Dahil dito pinagtitiwalaan ako ng aking boss sa mga malalaking proyekto. Pakiramdam ko nga hindi ako matitinan. Invincible ika nga. Madalas pinapadala ako ni boss sa Middle East para sa proyekto. Pero kung tutuusin, hindi lang trabaho ang pinaghuhugutan ko ng lakas. Nakilala ko noon si Freya. Mataas, maputi, mabait, maganda, at sa panahon na yon ay siya ang sentro ng aking mundo. Ipinakilala siya ng isa kong kaibigan at sa loob ng 2 buwang ligawan ay nagkapalagayan kami ng loob hanggang mapagdesisyonan naming magsama. Napakasarap ng feeling ng may minamahal. Ang 5 buwan na dating platonic relationship ay naging taon ng romantic relationships ika nga. Bagamat laging sumasagi sa isipan ko ang kasal, isa ito sa mga hindi namin napag-uusapan. Maraming pagkakataon na kami ay masayang magkasama sa mga paglabas at pamamasyal o pagsasalo sa hapunan sa oras ng aming pagkikita matapos ang aming trabaho. Masaya ang bawat araw. Ninanamdam ko ang bawat minuto. Pero bigla na lang, sa hindi ko maipaliwanag na pagkakataon, biglang nagbago ang lahat. Walang sigawan na nangyari, walang malaking away. Isang tahimik pero masakit sa damdamin ang makatanggap ng mensahe. Hindi na daw siya masaya at tinatapos na niya ang sandali ng aming pagsasama. Hindi ko ito inasahan. Pangarap ko ang makasama siya habang buhay at manunumpa sa harap ng pari sa isang simbahan. Nakatitig lang ako sa text na bumago sa lahat. Wala na rin ang kanyang mga gamit sa bahay. Akala ko kaya kong limutin ang sandali. Kaya naman nilubog ko ang aking sarili sa trabaho, umaasang madadala ako ng mga deadline sa ibang direksyon. Pero hindi. Lumipas ang mga araw, linggo, nakaupo lang ako sa harap ng computer, nakatitig sa blankong screen. Yung pagkamalikhain ko na dati kong lakas, parang nawala na lang. Hindi ko matapos ang mga proyekto, at kung may nagawa man ako, parang wala itong buhay. Napaisip ako, magaling pa ba ako? Swerte lang ba yung mga naabot ko noon? Nawala na ba ang pagkatao ko? Isang araw, tinawag ako ng boss ko sa opisina. Tumingin siya diretso sa akin at sinabing, "Alex, hindi kita makilala. Hindi ikaw ang designer na kilala ko. Ayusin mo ito." Parang bumagsak ang isang malakas na sampal sa aking mukha. Umuwi akong nalulumo, hindi lang sa pag-ibig, kundi pati sa bagay na akala ko'y kaya kong sandalan. Nang gabing iyon, nakaupo ako sa maliit kong apartment, nalulumbay at iniisip kung anong mangyayari sa akin. Habang tinitingnan ang mga gamit sa paligid ko, napansin ko ang isang lumang kahon na puno ng mga alaala. Binuksan ko ito, at nakita ko ang isang lumang litrato, isang larawan mula sa college days ko. Nasa harapan ako, nakangiti, hawak ang tropeyo na napanalunan ko sa isang national design competition. Proud na nakatayo sa tabi ko ang aking mga magulang at kaibigan. Muling bumalik sa aking alaala ang saya at tagumpay. Ang feeling na mayroong mga taong naniwala sa akin, na kahit anong mangyari, nakita nila ang halaga ko. Parang doon ko lang na-realize, ano ang nangyari sa batang iyon. Ang batang may pangarap, ang batang may tiwala sa sarili. At doon ako natauhan, kung kaya kong maging proud sa batang iyon sa litrato, kaya ko rin palang maging proud sa sarili ko ngayon. Kung nagawa ko yun noon, kaya ko ulit mangyari. Sabi ko sa sarili ko, kung hindi ko maaasahan ang iba, gagawin ko ito para sa aking sarili. Kailangan kong tumayo. Magpakatatag. At ginawa ko nga. Nagsimula akong magdisenyo ulit, hindi para sa kliyente, hindi para sa boss ko, kundi para sa sarili ko. Hindi madali. Parang hindi sanay ang mga kamay ko, at ang mga ideya ko, nagkakawatak-watak. Pero unti-unti may nagbago. Sa bawat piraso ng artwork na nagagawa ko, unti-unting bumalik ang liwanag sa buhay ko. Ngayon, isa na akong creative director, namumuno sa isang mahusay na team ng mga designer. Gigising ako araw-araw na excited sa ginagawa ko. At habang ipinagmamalaki ko ang karera na nabuo ko, mas ipinagmamalaki ko ang muling pagkatagpo sa sarili ko. Ngayon hindi nyo maitatanong, sobrang happy ako sa sumunod na kabanata ng aking buhay. Kasalukuyan akong may masayang pamilya at katuwang sa buhay na labis akong minamahal.
Silver lining ika nga. At hindi lang iyon, inaasahan namin ang aming unang anak. Bawat hakbang sa buhay ko, patuloy akong nagiging mas mabuting tao, at salamat sa mga pagsubok na humubog sa akin. At kay Freya, ang huling balita ay nagkaroon na din siya ng pamilya pero di rin nagtagal at nakipaghiwalay. Ibinabahagi ko ito dahil baka nandoon ka rin kung nasaan ako dati, naliligaw, nagdududa sa sarili, nagtatanong kung babalik ka pa bang buo sa buhay mo na nawasak at hindi mo alam kung saan pupulutin ang iyong sarili. Hindi mo kailangang kaawaan ang iyong sarili. Kung ikaw man yon, ang masasabi ko lang, mas malakas ka kaysa sa iniisip mo. Ikaw din lang ang taong makakapulot sa iyong sarili. Kaya tumindig ka sa iyong mga paa. At maniwala ka sa akin, sulit ang laban ng buhay. Hindi pa tapos ang lahat. Salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. For more life-changing daily quotes, click like and subscribe to this channel.